Hi! Welcome ulit sa aking channel. Ang gagawin natin ngayon, mag-grill tayo ng chicken. Ito yung tinatawag nilang Portuguese chicken piri piri. So ngayon, meron tayong kalahati ng manok dito. Ang gagawin natin, ikakat lang natin siya. Yung mga joints, ikakat lang natin para pag ginrilled natin, hindi siya magiging bloody. So, umpisahan na natin. So, ngayon, ikakat natin yung manok. Ikakat lang yung mga joints niya para hindi siya maging bloody. So, dito. And then, ito. Bloody ito eh. Tapos, i-cut-cut lang natin dito para yung ating sauce magiging sumiksik. Pagkatapos nito, lalagyan lang natin siya ng salt. And then, imamasa lang natin. Ilagay natin ulit dito. Itatabi muna natin siya. And then ngayon, ang gagawin natin yung piri-piri sauce niya. So, babalikan ko kayo. Ngayon naman, gagawin natin yung piri-piri sauce. Uunahin natin yung bacon. Bacon ito, 3 slice ito ng bacon, and then chinyap ko. So, yan, ilalagay natin dyan. And then, butter. 3 tablespoons of butter. Pagkatapos, dapat kasi maraming butter. Meron tayong garlic. Itong garlic na to, isang buong garlic ito. Chinyap ko. Ihalo natin. Pagkatapos, oregano, dried oregano. Ito yung 1 tablespoon na oregano. And then, 1 tablespoon din ng paprika. And then, 1/4 cup ng oil. Kahit anong gusto nyo gamitin, canola, olive oil, what else? Vegetable oil, corn oil, it's up to you. Tapos, ito, 2 tablespoons of hot sauce. Ngayon, ang susunod natin gagawin, isisimmer lang natin hanggang maluto yung bacon, hanggang maging maluluto na talaga siya, magiging brownish na siya. Mamaya, makikita ninyo. Okay, isasalang na natin siya.
So ngayon, isasalang na natin siya. Imimix natin. Tsura pa lang, masarap na eh. And then, hayaan lang natin siyang maluto hanggang mamaya. Ngayon, okay na siya. Pwede na natin siyang iwanan. Huwag nating i-cover para hindi siya magkaroon ng moisture. Hindi magkaroon ng tubig. Okay, ngayon, ang gagawin natin, babalikan natin maya-maya. Ayan na, malapit na siyang maluto. Tingnan niyo yung kulay niya, oh. Konti pa. Maya-maya balikan natin siya uli. Malapit nang maluto yung bacon eh. Okay. Babalikan natin uli siya mamaya. Pero malapit na siya. So ngayon luto na siya. Luto na yung ating garlic at saka yung ating bacon. So maya-maya i-grill naman natin yung ating manok. So ngayon itatabi muna natin ito and then mag-grill tayo ng manok. So ngayon, ang gagawin natin, i-grill na natin yung manok. Sa loob ng bahay ako mag-grill kasi sa kasalukuyan winter dito sa amin at kasalukuyan ding may snowstorm. So hindi tayo pwede mag-grill sa labas. I know, sa labas mas masarap ang inihaw pag uling ang ginamit. Pero sa ngayon, gagamitin muna natin itong metal griller ko. So ngayon, eto pala yung kinalabasan ng ating piri piri sauce. Sinala ko na siya. Bali, eto na siya. Oil, para siyang oil. Ilalagay natin ito after 15 minutes ng chicken. After 15 minutes, nag-grill yung chicken. So ngayon, mainit na yung ating griller. Ilalagay na natin yung manok. Ayan. Parang hindi griller, parang nagpiprito. So ngayon, after 15 minutes, babalik ka rin natin hanggang maluto siya. So babalikan natin mamaya. Ngayon, i-check natin. Ibabaliktad natin siya. Okay. After 15 minutes ulit, balikan natin siya ulit. Mukhang hindi siya nag-grill, napiprito siya. Pero tulad ng sinabi ko, hindi tayo pwede sa labas. Pakikita ko lang sa inyo kung paano ang paggawa ng Portuguese chicken piri piri. Balikan natin uli sa mamaya. Ngayon, i-try natin uli ibaliktad. Pasensya na, medyo maingay kasi nakasindi yung exhaust, masyadong mausok. Ibabaliktad natin. Mukha siyang napiprito, hindi siya nag-grill. Anyway, at least meron tayong maluluto siya. Mamaya lalagyan natin siya ng piri-piri sauce. Okay, balikan natin uli mamaya.
So, eto na, luto na. Ito yung ating Portuguese chicken piri-piri. So, bali, may dalawa tayong sauce dito. Ito yung niluto natin kaninang may bacon. Ito naman, yung tinatawag nilang piri-piri hot sauce. Mabibili nyo ito sa mga grocery. Ito yung kalimitang partner nitong chicken na to. So, usually, ang ginagawa, pahiran natin dito yung manok. Ito yung pinaka sauce niya bale. Maanghang na rin ito. Spicy na to, itong sauce na to. Dahil nilagyan natin siya ng chili sauce kanina. Ngayon, kung hindi pa rin kayo kontento sa pagkahanghang niya, pwede natin lagyan uli nito. Kami, pag kumakain kami nito, yung dalawa na yan, ginagamit namin. Nilalagyan namin ng itong dalawang sauce na to para mahilig kasi kami sa spicy eh. So ngayon, ayan na. Yan na yung ating Portuguese piri-piri chicken. Okay, sana may natutunan kayo. Hanggang sa susunod na video, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, i-like, click yung bell natin para sa mga susunod na kaganapan, mga video. So, i-share na rin ninyo. Hanggang sa susunod, maraming salamat. Thank you.